Kamusta mga kaibigan? Sa Valor Channel, ipapakita ko ngayon kung ano ang gagawin kapag hindi nagbubukas ang Epic Games Launcher. Una, buksan ang Task Manager at isara lahat ng mga prosesong may kaugnayan sa Epic Games. Wala akong makita dahil isinara ko na lahat, pero kung may makita kang proseso ng Epic Games, i-click at kanselahin ito. Sunod, sa search bar, i-type ang run at buksan ito. Dito, i-type ang command na %update, tapos bumalik sa folder, pumunta sa local, hanapin ang Epic Games, launcher, buksan ito, pumunta sa saved folder, at tanggalin ang webcache 4413 folder. Tapos subukang buksan ulit, dapat gumana na. Kung hindi pa rin, maghanap ng add or remove programs, i-type Epic Games Launcher at Online Services. I-uninstall at subukang i-install ulit, pindutin ang uninstall. Hanggang dito na lang, paalam sa inyong lahat.